Alam niyo ba, ang kultura ng Timog Africa ay isang masilamuot na pagsasama ng iba't ibang lahi, wika at tradisyon. Tinatawag itong Rainbow Nation dahil sa pagkakaiba-iba ng mga tao dito na binubuo ng mga grupong tulad ng Zulu, Xhosa, Afrikaans at marami pang iba. Mahalaga ang wika sa kanilang kultura at mayroong 11 opisyal na wika kabilang ang Zulu at Xhosa. Pati na rin ang Ingles at Afrikaans. Kilala rin ang bansa sa kanilang mga sayaw, musika at sining kung saan namumukod-tangi ang mga tradisyonal na sayaw tulad ng gumboot at mga makulay na festival. Ang kasaysayan ng Timog Africa ay puno ng mahalagang pangyayari, kabilang na ang panahon ng apartheid, isang sistematikong diskriminasyon laban sa mga itim na tao. Noong 1994, natapos ang apartheid ng matagumpay si Nelson Mandela, isang simbolo ng pakikibaka para sa kalayaan, at naging unang itim na pangulo ng bansa. Ang pakatlo na apartheid ay ang pagbuo ng isang demokratikong lipunan ay isang mahalagang bahagi ng makulay na kasaysayan ng Timog Africa na patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa buong mundo. Ang Timog Africa ay mayaman sa mga paboritong libangan at kasiyahan mula sa mga pambansang sport tulad ng rugby at cricket hanggang sa mga world-class na festival ng musika. Ang bansa ay may maraming inaalok sa mga turista at lokal. Ang Cape Town ay kilala sa mga beach nito at ang Johannesburg ay isang hub ng sining at nightlife. Huwag din kalimutan ang mga pambansang parke tulad ng Kruger National Park na isang popular na destinasyon para sa safari at pagmamasid ng mga hayop. Ang Timog Africa ay patuloy na isang lugar ng saya at kasiyahan para sa lahat ng tao. Ang susunod naman ay mga halimbawa ng mga makasaysayang lugar sa South Africa. Ang una ay ang Table Mountain. Ito ay isang iconic na simbolo ng South Africa at isang mahalagang landmark para sa natural na kagandahan at kultura ng kahalagaan nito. Ang bundok ay may kahalagaan sa kasaysayan bilang isang palatandaan ng nabigasyon para sa mga mandaragat at ginamit bilang isang lugar ng paglaban noong panahon ng kolonyal. Ang Table Mountain ay tahanan din ng magkakaibang ecosystem at wildlife. Ang kultura na kahalagaan nito ay makikita sa koneksyon ng katutubong kuisan sa bundok at nananatili itong simbolo ng katatagan at pagkakaisa sa modernong South Africa. Ang susunod naman ay ang Freedom Park. Ito ay isang pambansang heritage site na nagpaparangal sa pakikibaka para sa kalayaan sa South Africa, pagunita sa mga lubangban sa kolonyalismo at apartheid. Nagtatampok ito ng mga eskultura, mga alaala at isang museo na nakatutok sa kasaysayan ng pag-aapi ng South Africa at ang tagumpay ng demokrasya. Ito ay may mahalagang papel sa proseso ng pagpapagaling at pagkakasundo ng bansa na nagbibigay ng puwang para sa pagninilay-nilay sa mga sakripisyong ginawa para sa kalayaan at karapatang pantao. Hoy, pag-usapan natin ang kanilang pagkain. Ang pagkain sa South Africa ay isang makulay na salamin ng mayamang magkakaiba ng kultura at kasaysayan ng bansa na may mga impluwensya mula sa makatutubong tradisyon ng Africa, mga European settler at mga emigrante mula sa India, Malaysia at iba pang bahagi ng mundo. Nag-aalok ang cuisine ng iba't ibang lasa, texture at paraan ng pagluluto. Ginagawa itong parehong kapanabik at nakalaliw. Ang biltong ay isang paboritong merienda sa buong South Africa. Ang biltong ay pinutuyo sa hangin, pinagaling sa karne, karaniwang gawa sa karne ng baka o laro. Ang boerewors ay traditional na South African sausage na ito ay isang staple sa South Africa. Ginagawa mula sa karne ng baka at kung minsan ay baboy. Ang boerewors ay tinimplahan ng mga pamplasa tulad ng mga clove, kulantro at nutmeg at kadalasang ininhaw sa bukas na apoy. Lastly, pap at shiba. Ang pap ay isang starchy side dish na gawa ng mais, katulad ng polenta. Karaniwan itong hinahain kasama ng shiba, kamatis at sarsa ng sibuyas. Isa sa pinaka-famous sport sa South Africa ay ang rugby at isa sa pinakatayang na sports kasama ang pambansang koponan, ang South Africa Springboks na nanalo sa Rugby World Cup ng 4 na beses. South Africa ay nakaharap sa ilang makabuluhang hamon sa kapaligiran dahil sa industrial, urbanisasyon at pabago ng klima, kakapusan sa tubig at polusyon sa hangin at pabago ng klima.